Mami, sa impeachment lang, Po. paano po bang mangyayari? Tingin niyo wala ng trial dahil dun sa SC decision po? Para sa akin, napakaliwanag. Galangin natin ang Korte Suprema at isang tabi ang politika. Total politika naman talaga ang impeachment. At ang mas mahalaga ngayon ay magtrabaho. So no need na mabotohan pa yung Senate kung susundin or hindi yung SC ruling ba? Hindi ko alam kung ano ang nais ng nakararami sa Senado. Hindi pa kami nagtitipon-tipon. Sa wakas, magkakaukus yata kami bukas. Natawa naman ako. First time. Senate ka lang. Something new and completely different. Biro lang. Ma'am, going back to SONA, so walang halaga na sa inyo yung sasabihin ng Pangulo later on? Wala naman akong sinasabing ganon. But if, Makikinig tayo, ang akin lamang, sana ang simpleng listahan ng dapat gagawin ang dapat ipalabas. Have you spoken to VP Sara about yung nangyaring SC decision? Nagkausap na po kayo ng VP Sara? Does she welcome it? Well, kinongratulate ko lang siya, pero sa katutak ang nagkakongratulate at nagpadala siya ng Bible verse Ano po ba? na nagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng ginawa niya para sa atin na kabutihan.